magandang tanghali, gabi o kung saan man kayo naroroon, mga ka-good vibes. So nakikita nyo sa ating video ngayon, ito ay ang kapiestahan dito sa aming lugar sa probinsya ng Bicol. At itong sa loob ng simbahan, ang kaganapan dito ay ang nagpagbibinyag. Kaya naman nakikita nyo maraming tao dahil bukod sa mga kainan at mga kaganapan na sa tuwing fiesta ay naroon sila sa simbahan muna upang magninong o magninang sa bibinyagan. Ang aking hipag at ang aking pinsan ay nandito sa simbahan upang umaten sa binyag, at dahil ang aking hipag ay ninang sa binyag ng anak ng aking pinsan, kaya sila ay nandito. So ito, maraming tao nga naman. At habang ako ay nandun sa aking sista, sa aking kapatid, dahil ako ay nagpiprepare ng kanilang mga handa dahil sa kanyang mga bisita, dahil busy ang aking kapatid at walang time kasi siya ay teacher at nagpiprepare sila for the coming election. Kaya naman ako ang nag-cater. Joke lang. Kumbaga, nag-arrange lang kami ng kanilang mga pagkain or sa table. Kaya naman ang aking pamangkin ang kumuha ng video na ito. So ayan, maraming ang tao dito sa amin sa tuwing fiesta. Pero compare before, talagang mas marami noon. Dahil nga naman sa pandemic. Kahit hindi pandemic ay medyo kumunti na ang tao sa amin. Pero sa simbahan talaga namang hindi pa rin nagbabago. Dahil taon-taon o kada fiesta ay maraming binibinyagan. Nakikita niyo naman si Father ay nagbe-bless. Kaya naman si Father ay continue pa rin sa kanyang ceremony para sa pagbibinyag. Congratulations sa ating mga bagong bininyagan at welcome to the Christian world. Talaga namang marami ang nagpabinyag ngayong taon, siguro dahil naudlot ang binyagan noong last year dahil nga naman sa kasagsagan ng pandemic. Kaya naman this year talagang puno ang ating simbahan upang mabinyagan ang ating mga anak na maging Kristiyano.
hadi bilang padi kasi bilang Amari, binuwag kita sa Ama, ng Ati, ng Espiritu Santo, sa manikaligtas ng Kristo bilang hadi bilang padi kasi bilang Siyempre, eto na, andito na ako sa aking kapatid dahil walang mag-aasikaso at ito ang aming mga ginawa. Nakita niyo mga table, ayan. Kasi ang kanyang mga bisita ay madami-dami, mga school o mga ka-workmate niya, ka-coaching church niya. Ayan kami ang mga nag-cater. Joke lang. At ito ang mga simpleng handa ng kapatid ko. At yan lang po ang aking nakuhang picture kasi hindi po ako nakapag-vlog dahil busy po tayo sa pag-aasikaso sa bisita ng aking mga kapatid dahil sila ay pagoda sa pag-aasikaso para sa eleksyon.